kabings. Yes, okay. Ngayon karon oras na sa mga politiko para ato silang boto, okay? Karon ng mga kabings na problema jud ko mga kabings. So i-try na ko kung makaboto jud ko kay actually wala pa magkukuha ng voters ID. Ang ako lang kuan na to katong temporary itong papel na naay kuan dito nga mga present number, pero sa una wala man ko nagdala to pero nakaboto man ko, no. Basta taga-election halos nagaboto ko bisag ng mga barangay lang nagaboto jud ko na. So ato na to karon dito ambot lang i-try na ko kung makasulod po ko dito, no, pero kung maka-vlog ba ko dito or dili, okay? So kung di ko ka-vlog dito sa gawas na lang dito mag-vlog. So pero sa sulod sa room di na siya pwede dito videohan, picture-picturean, no. Pero sa gawa sa katong sa oval sa classroom sa eskwelahan pwede siguro na dito lang siguro kung mag-vlog unya. So hanggang sa muli, ito po si DJ March Barrios Chigiza. 2,000 years later. Okay mga kabings, okay? Natakaroon rin sa malikod sa Jesus J. Soriano National High School. Padulong nata dito kay para moboto nata sa atong dapat ibotohon. Pero yan, hangatin mga kabings kay kaya akong giagian karon mga kabings bukid kayo, okay? So balikan tamo niya mga kabings, sige za. Ayan mga kabingka, no, umanan na yung pagbuto karon mga kabingka, no. Wala ako gipakita sa sulod sa present kay Paul gina, no. Sire lang sa gawas kay okay kayo, okay. Yan mga kabings, no. Grabe ng pag-uswag dito ng eskwela, no. Halos dire man among classroom sa nagbili pa na inanang forma mga kabings. So karon halos nanay mga third floor sa una ubos lang ni ground floor lang ang kuanri mga kabings. Karon grabe na gid ang pag-uswag dire sa may Jesus J. Soriano National High School. Grabe. Okay? So check this out. Ayan mga kabingka, no, muli na ko manan ako
Boto mga kabings, no? Hanggang sa muli mga kabings. Okay? Ito po si DJ March Marios. Peace out.